Uy, uy, uy. Atun kon. Uy, uy, uy. Ano tiyang mas? Ano tiyang? Oh, tao. Oh, oh. Uy, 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 igol. Ano? Ano tiya, sarapati. Diri. Puwak. Oh, uho. Oh. Gunong. Kamin bukaw, kamin. Kamin bukaw, kamin. Oy, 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 adina. Oy, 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 oy. Adi kita. Jadi kita kemo ringo sa katunyo. Oh. Maupay. Happy New Year. Happy New Year. Maupay nga aga. Oo. Yan ang adlaw, ano. Today. January 1, 220 years o 2023. Happy New Year. Oo. Happy New Year. O, ato na naging papasabot yan nga pangarawat, no? Yearly yan, every year. Tuwing January, yung mga tatanggap ng pagiging hermano, no? Mamaya may kaya may Apostolate Center dyan. Oo. Ay. Happy New Year ato nga tanan, no? Oo, naringa sa tunyo kayo, di pa tapos at misa. Mga ngarawat yan, na. So, entonces, siya natin nga set up. Mapa-set up, may da natin dumaop. May da na pa-set up, actually. Isang kay Chloe pala niya. Abid pan siya pini. Oo, tuman dito. Oo, Happy New Year, no? Oo. So, ano rin yan, matikan kita. Pangarawat ko, no, itong mga hermanas pasadas. Adi rin niyo maaram, ano? Dahil lang kayo magpapasabot, bahin ka mo hapausa kung niya, natok niya na apostolis, ano? Bahin ka mo hapausa, natok niya na apostolis. Ha? Ito na, salbi. Dami niya Santos, yan na lang. Ano yung story kita yun? Wow. Actually, speaking of mga offertory, ang tanawan inusa nga mga bunga-bunga basta pag-abuthin mga offerings, no? Naabot na sa akin ng 300,000, na. Ang offertory kayo na kakaaday nin. Meron po tayong turnover ceremony through outgoing and incoming hermanas pasadas. At alam nyo ba, tulad ng sinabi ko kanina, ako po yung isa na nag-hermano, ha? Oo, maniwala kayo sa hindi. That was 1990 or 89, I think. Oo, high school ata nun. Oo, nag-hermano ako ng Santo Niño. Ay, sus. Past hermanos ito dong. Pero proxy. Nag-proxy ako kan Mano Raymond, no? Mano Raymond Salvado kasi hindi siya nun nakauwi. So ako yung nandun sa harap ko, para akong nun. Oo, nakakuha ako nun, nakakurbata, ha. At the same time, may hawak akong estandarte nun, no? Hindi best hermano ni Salit, pwede girin magit crush dito. Membro na gipinit ko, pradihat mga kuan. So mahulat kita, no? Pag kuan itong mga hermana, no? Oo, amala. Matikan na yan na ito pangarawat liwat. Amo yung magkadurdilain ng Santos, yung pagkakarawato niya ng Tierrabot. O yan ang bagong tuig 2023. So magkikita niyo itdidi nga gapil, amo iraan past hermanas, ang didi nga gapil, amo luwat an incoming. Oo. So makikita natin nga nakahilirain hira
nakalinya. Hoping Happy New Year. Oo. So, maatag kitang katalahuran. So, makita ka mo di haligid, no? Iba-iba ini nga santos. Ambot kong pira ini hinahira. But, nababatasan talaga ini. Bisan diin nga simbahan. Mama Mary. Lagi daw din santo ninyo. Oo. Lagi daw, pastila. Oo. Damo yung hira, no? Damo yung hira nga mga santos nga pagkakarawato niya na. Ngayon bamati ako may adadat tulo nga nahilakip or nahidugang na santos amada. Oo. Pero salamat sa iyo kini nga mga santos kay magada ko init bulig haton ano. Haton kinabuhi. Malaking bagay ito para sa atin ano. Tayo po ay pinagbibigyan ng panahon na tayo ay mag-reconcile dahil po sa kanila at paniniwala pa rin natin, hindi tayo bumitaw. Aton mga avid listeners. Pero ino doon nila. Oh, manabia po inala kita. Oo. Di kaya po mo. Ay. Oh. So, matikan na. Mapakita na lot kita. Si sundon ta na liwat inin. Anay padre. Yeah. So, may dapada nira mga prosesyon ano. Ay nanon taop. Style ini puro balabag. Oh, hello. Ma-style lagi ng puro balabag kay ay Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Adi. Yeah. All right. So, jadi nga gapil incoming. Jadi nga gapil outgoing. Oh, hi. So, damot bisita ta, no? Damot at bisita. Magrasa pagod at pagkain dito. Baru balabag lang ato ni style para ni makakadto kita niya pangaon. Ato ni adi kapitan. Kapitan, shout out. Adi Madi, Maria Angela, Perez, Happy New Year. Ay, ni ayan. Ato pa. Okay. Adi naman. Speaking. Ano ka? Ano man? Ano pa may taas? Sabi ba? Damot dalahin. Damot. Magay ka. Ano man ba? Makipar kita niya. Hi, Mayor. Happy New Year. Adi Mayor. Happy New Year. Mayor, guti ay nga ko mensahe para naton mga taga-Tanawan. Happy New Year mga taga-Tanawan. Hopefully, probably lang kita para tayo ugog to sa ganit punto Tanawan. And thank you so much for the blessing. Thank you. All right. Happy New Year, Mayor. God bless. Kaya patrona. Adi Madi Ani Barona. Happy New Year. Adi Mano Dexter. Attorney Sullivan. Papa, Happy New Year. Lagi minuro malabag lagi tayo. May kala, no? Oh, hi! Happy New Year! Lord, yan, matik ang ini. Okay, no-tro ko. Maupay nga aga. Test mic.
So, ang masunod amo ana Our Lady of Our Lourdes, amo luwatan Saint Joseph, husband of Mary, adian San Pedro Calungsod, Saint Therese of Child Jesus, ato hijuni gimbuligan kita pagkapot, Our Lady of the Most Holy Rosary, hindi ni bakante. Bahay niya ko din ni ani. O diri adi. Di. Our Lady of Fatima. Uy, Our Lady of Fatima, Bahay niya pag mag-Hermano ito. So, hi. Ada ha, naglablak. Opo. Oh, congratulations. You're Naman wel- na ito ni mong followers. I have mga 680 Oh, that's good enough. pa lang. Pero Nag-start pa man lang ako. Oo, kinanglan ma-reach ng 1,000. Opo. Oh. I hope you can subscribe. Sangkay Tonyo TV. Ha? Here, Sangkay Tonyo TV. Alright. So, Our Lady of... Taga din po. Tanawan, Buntay. Buntay? Oo. Kami mga Nuevos. Okay. Dito ha, San Miguel. Ay, oo. Ay, ma'am. Kay bata ka pa. Opo. Ay, ma'am. Oo. Sige. Happy New Year. Opo, Happy New Year. Naman yapon. Opo. Tapos, ang sumunod, Nuestra Señora de Belen. Oo, may mga highlights, Nga. So, pang hindi rin pwede matapos ng tanan, kaya una-una nga daan itong battery. And, of course, papadayo lagi ako,
Barakpak na, barakpak. Oo. Amo na nilang katapusan ng mga santosan na pangarawat yun ang bago nga tuig 2023. So, thank you. Oops. Oo. Thank you. Alright. Alright. Ano di lang maya. Wala ka mukha upod. Ano. Oh, sige. Amo yung katapusan na naman. Alright. Thank you. Tanggal ang pismas. Oh. Final blessing. Hindi kalinap rakit ko. And also Happy New Year, hay nga tanan. Oh. Kita. Tungod kay baga may dadidip pangaon among tinatawag nga gusto is makuha kita no. Hay mapahinga. Makuha kita didi kay libre din eh. Bakit? Style nito niya. Kung may data pa pwede ma-run. Oo. At kung kami go. Oo. May doon yan mga pamulay. Meron tayong palaro, ano? Makita nyo naman, ang ganda ng ating musika. Kita nyo. Nice style. Papansin. Kita nyo. Wata. Makiparkala. Oh, may doon mga pamulay, oh. Oo. Ano pagparistro, mga paristro kita. May na CCTV, oh. Man. Ano pamulay, CCTV. Oh. Atuan sa Kabrais. May da TV. Yan, ano't pagkaon didi. Man, damo. Manlanda. Manlanda. Oo, Antonio, adi na style. Kaya mo lang ito. Baga, siyempre, kupra diya kita at mga kuwan. Ato yung taigbaw. Kita ang tadi taigbaw, ha? Kung nila na tayo taigbaw. Ay, ito, Mayor. Welcome to myself. Welcome. Welcome. Style kita. Okay, kita dito. Wow. Style. Gusto kita hain pwede. Immaculate Conception, ali po iyan ni Imam. And then, an ato haigbaw po, ang Sacred Heart, St. Joseph the Worker, San Miguel, St. Genereo, San Vicente, Bambilina of Holy Family, and man Santa Ana, San Joaquin. Ay, meron na lagi tayong likuran. Pinggan. Ang dibilan ali po Kulang nga ni. Hugasan pa dayon. Oh, ay, hugasan. Oo. Ay, style kita. Makita kita niya na yung kumakaon kita. Higis na yan, Tonyo. Oo. Pero damat tira pinggan. Mangina na kita niya. Ano kita ang dibilan at pagruna ali po? Man. Oho. Damot pinggan. Kulang nga yan. Mabirada sila. Shoutout na natin mga kuwan, waiter. Nangaw lang ka mo. Pangaw lang ka mo.
Inuunahan ko dayon. Palit ba ikaw mo to? Ba ikaw? Oy, oy, ala kita. Ay, ikaw mo tumuwad nga. Makiparak din niya. Napuhala kita. Oo. Damot bisita. Yan, mabuling kita niya ni Trapol. Oo. Maulihan kita, makaon kita. Balay, hati kita makaon ng balay. So, yan ano. Ito po yung atin na Pangarawat 2023. At kung makikita nyo naman, talagang tradisyon na yan right after ng Pangarawat. Lahat po ng mga santos, ano? Oo, ayan, meron naman paparating. Makudli. Pwede pag... may paparating na naman na litson, ano? Oo. So, yan po ang ating Apostolic Center. Oo. So, ngayon, masasabi ko lang, at congratulations po. May God bless you all. Sa mga incoming hermanos, and God bless you also to our outgoing. Wala rito po. Sa mundong ating ginagalawan. This has been your friend from another stars. Saan kayo, Tonyo? Good night. Sweet dreams. Ama? Ama? Chup-chup. Salamat kinura. Pagintagang pagkitahin na maupay nga pag nabuhi. Tsansa nga mabuhi pa din niya kalibutan. Oo. So ayan na ano. Tapos na kita. Ayan matisugad load kita na di. Mauli na. At kita balay makaon. Mabilta kita niyan. Kung pananglitan medyo magtawag at atrakan ko nyo. Inom latat. Inom. Oo. Okay mga inom. Damo pa niya dito. Thank you ha. Thank you palagi sa inyong pagsubaybay. Happy New Year po. Mga kasangkayan sa mga patuloy na sumusuporta, nanonood, tumatangkilik. God bless you all. Nuli kita ito nyo. Nuli kita makaon na balay. Nag-iyaw hinday na sor. Allah. Birik. Birik. Yeah. Okay. Bye.